Paus na po ako pero subscribe nyo po si, ano pong pangalan niyo? Boss Herman. Boss Herman. Thank you po. Shout out kay Cindy na best friend ko na mayaman. Uy, mayaman. Ganda! Hello, hi, mabuhay! Mabuhay! Hello, hi! Maabangan niyo po kami sa Barangay Bunag, December Bunag. 23. Yes, Miss Oh, Gay. Miss Miss Gay. Gay Universe Wow. 2022. I'm your lovely candidate number 8. Number 10, hello. Candidate number 2. Ayan. Oh, ito mga dalagita. Sumasaya sila. Ayan. Shout My name is Cindy Ella Gulang. My name is Princess Barocha. Ayan. My name is Rochelle Bolaganas. My name is Jar Baybayan. Who is Cindy Ella Gulang. Ah. Manood po kayo ng YouTube channel ni Kuya. Hello mga boss. Wajak natin ng Bali na Pusurubyo. Hindi ba tayo dyan Plaza da. Kasi dapat sa ilaan ko di Mad Farm di manod barangay wala man niya barangay Imbal Balatong kung man mo barangay dapat nang kumay kayan farm di man. Kaso sarado la, sinara yung farm dahil nagpapalit ng mga halaman. So dito na lang muna tayo sa plaza ng Pusurubyo. Ikutin natin to, tapos antayin natin na magdilim. Marakap. Nangnangan natin tong sundalo. May sundalo rito. Ayun si Manong Sundalo. Ang wagwardya. Diba? Ang wagwardya sundalo. Nangnangan tayo guys sa kasulat. World War II Guerrilla Veterans. Kenya Pansyon na Are Sundalon Veterano sama na panahon World War II. Pusurubyo, Pangasinan. Hi. Hi baby. Hi, damo kay hi. Hi. Shout out. Shout out. Na-wash out na. Ay, kabataan dyan, Pusurubyo. Ang ganda nitong ano nila, parang arena. Round siya. May mga dalaga doon, no? Lapitan natin mamaya. Yung mga nag-shout out. Magkatayo, aura. Aura. Mag-aura. Mga dalagitang Pusurubyo. Parang pananigo, rampa. Diba? Sama nyo ako. Hi. Subscribe ko yung vlog na ito. Sige. Shout out, anong pangalan mo? Hello, hi, mabuhay!
buhay. Yeah, right. Ayan ha. Hello, hi. Subscribe mo itong video na to ng Thank you. Mabuhay. Hello, hi. Maabangan niyo po kami sa Barangay Bunag. December Bunag. 23. Yes, Miss Oh, Miss Miss K K. Universe Wow. 2022. I'm your lovely candidate number 8. Number 10, hello. Candidate number 2. Ano pong pangalan na? Ng vlog natin, Boss Herman. Ito mga bagong kaibigan natin dito sa Pusurubio. Yan, oh, mga dalagita, dalaga. Sayaw. Sige, ulit. Sige, dito ako. 2, 3, go! Ito mga dalagita. Masaya sila. Ayan. Shout sa inyo, pangalan. Shout My out! name is Cinderella Gulang. My name is Princess Parocha. Yan. My name is Rochelle Bolaganas. My name is Jar Baybayan. Bayan. My name is Cinderella Gulang. Paus na po ako pero subscribe niyo po si ano pong pangalan niyo? Boss Herman. Boss Herman. Thank you po. Shout out kay Cindy na best friend ko na mayaman. Uy, mayaman. Manood po kayo ng YouTube channel ni Kuya. Ayan, salamat. Shoutout sa inyo ha. Bye-bye. Nice meeting you. Bye-bye. Oh, shout out po dyan na nang-uwi ng Shanghai. Baka naman peke. Uwi na kayo? Opo. Yes po. Sige. Bye-bye po. Bye-bye. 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 A few moments later. Wadya man na Big Brother ni. Abanang ko dyan po sa Rubio. Kaya tangay-tangay dyan po sa Rubio ay. Kinaparak. Naguno yan. Alagarin tayo ng silo. Tamang tangay-tangay tayo. Aray silo-silo. Feeling bagits. Feeling bagits. 1 hour later. Ito na mga boss. Nanumpisa Laray Lightings diyan po sa Rubio. Kaya may Pusurubio Municipal Hall. Tapos so ito mga boss, pasukin natin itong ano. Parang aisles eh. Ang ganda oh. Maragdagap, so pasilaw-silaw da. Yan. Maraming mga nagsiselfie-selfie dito. Dagap. Dito tayo dito sa gitna.
A few moments later. Kasi nututo sa nagawa tama. Nagpinyan. Manan tayo. Lolo niya skill ako di skill. Ganado. Oh. Rap. A few moments later. 1 minute, 37 seconds later.